Hi everyone, welcome back to my channel, and if you're new here, my name is Sen. I do sewing tutorials, fashion illustration, and maybe a little bit of travel vlogs. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell so you never miss out on a new video. In today's video, pag-uusapan natin ang basic bodies. So, using draping technique. Kasi may another type or way ng paggawa ng basic bodies, which is yung flat pattern. More on computation yon. So, ito, mag-drape ka lang ng fabric sa dress form. So, let's get started. So, yung ginagamit kong fabric dito is scrap fabric to. Ito yung mga tela na pinagtabasan ko. So, this is a geena silk, a lining material. So, ang unang step is, ayan, ima-match ko yung center line ng front bodies sa pinaka-grain line ng fabric. May ibang technique ang ginagawa nila. Minamark nila yung fabric nila 1 inch away from the cut edge ng fabric. Then, yung line na yun, yun ang minamatch nila sa center line ng dress form. Pero ako, diretso ko na siya nilalagay sa dress form na to. And then, palalampasin ko lang siya ng mga half inch. And then, yung next na ginagawa ko is yung dart dun sa my shoulder. So, again, imamatch ko yung position or yung placement ng dart na yan dun sa ginawa nating princess line sa dress form. So, medyo manipis yung lining material na ginamit ko. So, mas okay yung ganon dahil nakikita mo yung lines or yung markings na nasa dress form. So, make sure habang pinipin nyo, huwag nyong hatakin yung fabric. No, parang huwag nyong pilitin na hatakin. So, ayan. The next is dun sa my side seam. Ayan. Yung placement ng pin ko, I'm not sure if you can see it, pero nakalampas siya dun sa markings sa dress form. Ayan, pakita ko siya. Ayan. So, dyan yung nakalagay yung pins ko. Then, once na na-pin in place na yung sa may side seam, saka ko, ayan, ipipinch yung para dun sa may underbust dart. So, nag-add lang ako ng pin sa may center, front. And then, yung kailangan may mga pins, dapat secured yung part na yan, yung sa center line para hindi mawala sa position yung fabric. Remind ko lang, especially sa mga beginners, pag gumagawa ng basic body, syempre ang gagamitin yung fabric is woven fabric. Huwag kayong gagamit ng stretch. Ito kasi yung basic bodies, ito yung magiging basihan ng design ng dress para sa client mo. Ayan, make sure habang huwag nyong ipipinch hanggang sa apex. Huwag, kasi magiging matulis yung magiging dating ng pattern mo niyan. Siguro mga 3/8 or 4/8 above and below ng apex markings mo, yun yung magiging hangganan ng dart mo, yung 3/8 or 4/8. So, yung excess fabric sa may side, tanggalin lang natin. Anyway, guys, regarding sa haba and lapad ng fabric na gagamitin nyo sa pagte-drape, ako usually kung ang measurement ng client or yung ng dress form, pinapalampas ko or nag-a-add lang ako ng 3 inches or 5 inches sa width and sa length ng fabric. Yan, imamark na natin yung sa may hip line. Yan, and then yung dart. So, notice guys, yung ginagawa kong lines, hindi siya ganun kapulido. Parang, so rough lines lang talaga kasi i-correct pa natin to later, which is yun yung tawag na drawing. So, ayan.
The next, mark na natin yung sa may neckline and yung shoulder dart. So ayan, pakita ko lang yung close-up shot ng lines para dun sa shoulder. And then sisimulan na natin yung sa may armhole. So kung mapapansin nyo, nakita nyo yung mga snip part ng fabric. Yun ay para ma-release natin yung tension at hindi man laban yung fabric. So, hindi natin kailangan siyang hatakin, kundi, ayan, isnip mo lang yung part na yan para ma-release yung tension. Ayan, mark, tapos na yung armhole natin. Then, I think that's our front part ng ating bodice. So, ayan, pakita ko lang ulit. Neckline, center line. So, rough lines talaga lang siya, no? So, correct natin to later. And that's it. And now is the back part ng ating bodice. So same lang din kung ano yung grain line, yun ang itatapat ko dun sa center back line. Mas madaling i-drape ang part na ito kasi wala siyang umbok sa harap dahil wala namang boobs sa likod. Pero ayan, halos flat lang yung sa likod natin. So medyo mas madali siyang i-drape. Mas magandang gamitin ang pins na mahahaba kasi may mga pins na maliliit which is I think not intended for draping. Yung maganda yung mas mahahaba na pins which is perfect for draping katulad nito. Gamit ko na pins dito is nasa 1.5 inch yung haba niya. Pwede naman yung maliliit pero medyo mahirap kung wala ka talaga makuhaan ng mahabang pins. Pero as much as possible yung mas mahaba ang gamitin. The next is secure natin yung sa may side seam. Again, ipipin ko siya lampas dun sa lines ng side seam. After pinning, bawasan na natin yung excess fabric. So, i-match natin yung dart na gagawin natin dun sa princess line sa may back. So, kapag nahirapan inyong i-form or nahirapan kayong i-form yung dart sa may likod, i-release nyo yung pins sa may side seam na nilagay nyo. So, kaya katulad niya, nagbawas ako ng pins sa may side seam para ma-pinch ko yung dart. Then, after natin gawin yung dart sa may likod, ibalik natin ulit yung pin sa may side seam. So guys, wag hahatakin, wag pipilitin yung fabric. Make it na relax lang dapat yung fabric. As I've mentioned, kung nandalaban yung fabric, snip. Wag lang natin pasobrahan masyadong snip na lampas sa lines or sa markings. Add more pins kung kinakailangan at kung hanggat may mapinch ka pa, i-pinch and then pin in place. Cut natin yung excess fabric sa may armhole. Huwag lang masyado dahil kailangan pa natin i-mark yan. So, dapat may excess fabric pa rin. So, i-mark na natin yung sa may armhole. Pakita ko lang ng mas malapitan. Ayan. So, wala akong markings actually sa mga armhole. So, pinifill ko lang yung, ano bang tawag dyan, ridge. Basta,
Then, ayan, kita niyo yung unang lines na ginawa natin sa front. Imamatch ko yung lines, and then, ayan, mark na rin natin yung sa may side seam. Diba guys, pansin nyo, hindi ganun kalinis yung lines na ginagawa ko. Kasi yun nga, i-correct pa natin to later. Basta ang importante mag-match yung mga markings sa hip line, sa may waistline, sa may bust line. So yung tatlong yun yung pinaka-importante na mga points na kailangan mag-match. So ayan, minamark ko na yung sa may waistline sa back. And then yung dart natin. So next is my center back. And then yan, yung dart natin. So syempre, yung dart natin, siguraduhin natin naka match siya dun sa princess line na ginawa natin sa dress form. So yan, mark lang natin hanggang sa may nape. Next is the neckline. Ayan. Pakita natin ang mas malapitan. Match natin yung shoulder line. Again, check mo rin kung nagmamatch yung sa front. Then yung princess line natin sa may back. Yung gamit ko na pen dito sa pagmamark is, hindi siya ball pen pero para siyang sign pen. May mas fine yung line. Ayokong gamitin ng lapis kasi pag tumagal, nawawala siya, nabubura siya. And double check natin ulit yung ginawa natin sa ating back. So yung dart natin, yung center back line, sa may waistline, bust line, neckline, shoulder line, princess line. Yung sa may side seam natin, ayan. Yung match dapat yung sa front and back, yung armhole natin. So ayan, halos tapos na tayo. Yung next step natin is the truing. I-correct natin yung mga lines. So ilalatag natin to sa pattern paper, and then i-correct natin lahat ng lines na ginawa natin dito sa ating dress form.